sibuyas at saka bawang. Lalagunahin natin ang sibuyas. Siyempre. Para mabango siya. Kasi pag nagluluto ako, ang ginisa ay isang munggo ay nauna ko talaga yung sibuyas. Para hindi naluluto agad ang bawang. Kasi yung nutrients ng bawang ay naluluto pagka nawawala kapag sobrang luto na. Lalagay naman natin ngayon yung bawang. Golden brown mo lang siya. Then after that, ang isusunod natin is yung kamatis. Itong lutong to ay ginisang munggo na may malunggay at ampalaya. Very healthy po ito para sa ating mga katawan ngayong panahon ng pandemya. So after that, lalagay natin yung tinapa. Para sobrang maluot yung sabi niya. Ayan, tarot na. Pinapang ihahalo natin sa ginisang munggo. At ilagyan natin syempre ng seasoning. Ilagyan natin ng seasoning. Ayan. Para lumasa siya. Ihalo natin dito para yung lasa niya ay manuot dito sa isda. Then, lalagay natin ngayon ang ating ampalaya. Siyempre, lalagay natin ang ampalaya. Very healthy ang ating nilutong munggo. Dahil laging nalagyan ko ng mga vegetable. So, my own version of ginisang munggo. Diba? Ikarim nga natin itong pag-YouTube. Eh. Baka dito tayo magkapera. And then, after that, syempre, lulutuin muna natin yung gulay. After ng gulay, ayan, tatakpan muna natin at medyo lutuin natin yung gulay para magluto ang ating ampalaya. Kasi yung malunggay ay hindi talaga niluluto yan, hindi ino-overcook. Kasi pag na-overcook siya, hindi na siya makakain ng maayos. Mahirap siya mag-ait. Then, lutuin muna natin yung gulay.